Boyfriend mo na siya nung nagkaroon ng scandal? Yeah, Opo. Oh, Sinubok agad ang relasyon. Oo. Pero ikaw din, nasubo ka din kasi magpapari ka pala. At tapos ngayon mag-aasawa. Kaya sabi ko, nag-promise kami noon sa loob ng Sa loob ng simbahan. simbahan. Ay, kung sabi ko sa kanya, oh, yun, sige ha, ganito na lang. Yung susunod mong mamahalin, yun na dapat yung last mo. Not knowing yun. May balak pala to. Talaga naman. May feelings na. Parang, may konti meron na. na. Pero hindi Naglalaro siya. ng tagu-taguan. Oo, pero hindi pa kami Naglaro noon. ng tagu-taguan ng feelings nung mga Ayun. time na yon. Oo. Nung nakakatanggap ako ng judgment ng ganun, okay lang kasi bago ako lumabas, firm na yung decision ko na hindi na talaga ako tutuloy. So, kahit ano pa yung marinig ko, kaya kong tanggapin at masaya ako sa naging decision ko. Pangarap ko kasi po yun, yung parang paghihirapan muna ng lalaki. Tapos parang, Yung mga babaeng pinaghihirapan, Opo, yun ang yung- pinapakasalan. Yun. Opo, yes! Hello! Ay, grabe naman! Wala to. Hello. Iba-iba ka na! Ay, soon to be misis na Yes. kasi. Hello po. Nag-aalaga na. Julius. Nice Naghahanda to ng- meet nice to meet you. you. Again po. Parang kahapon lang. Tapos ang dami ko ng mga magagandang nababalitaan sa'yo. Una, ikakasal na kayo. Opo. Pero kasi nung binasa ko yung love story nyo, 4 years na kayo. Opo. Nung nag-usap tayo, jowa mo na pala siya noon. Opo, jowa ka. Hindi pa siya nare-reveal sa... Wala pang reveal. Wala pang reveal. Kasi nga, parang nakilala nila ako single. Tapos panayang parit. Parang jowa kasi ako sa social media. Oh, gusto ko na magka-boyfriend. Pansunod ko ng parinig. Gusto ko na magka-asawa. Gusto ko magpakasal, ganyan-ganyan. Tapos sabi ng mga tao, kasal agad, wala ka pang jowa. Tapos nung napanood nila yung Tony Talks, hala, may jowa pala siya. Nandun pala siya. Kasi, Yun yung unang-unang beses na nakita ako sa social media. Okay, wait. Boyfriend mo na siya nung nagkaroon ng scandal? Yeah. Opo. Oh, sinubok agad ang relasyon. Oo. 2021, naging kayo. Tapos kailan lumabas nga yung namaling post? Parang Yung hindi. 2022 na yata. Oo, parang 2022. halos isang taon lang Isang din taon. kayo. Oo, bago pala. Paano siya naging support sa'yo nung time na yun? Parang lagi niya lang napalakas yung loob ko. Kasi nung time na yun nga, di ba po sabi ko, ayoko nang lumabas ng bahay. Kasi feeling ko parang ang tingin sa akin ng mga tao nakahubad na. Hubadera. Hubadera ng tao. Hubadera. Opo, pero sabi niya, ako nga kaya kong tumingin sa mata nila eh. Kasi alam kong wala kang ginawang masama. Parang ganun. Siyempre parang galing na sa kanya. Parang nung time na yun, parang wala na akong gustong pakinggan siya lang. Parang hindi na magmamatter yung sasabihin nyo. Ang nagmamatter sa akin, yung family ko, yung partner ko. Tsaka hindi nag-iba yung pagtingin niya sa'yo. Opo, hindi niya ako iniwan nung time na yun. Parang mas lalo niya akong minahal nung time. Alam mo, doon masusubok ang lalaki. Mm. Di ba? Kapag may pinagdadaanan ng isang babae tapos nandyan pa rin siya, masasabi mong mahal ka talaga nun. Kasi yun yung for better or for worse. O kaya tinan mo, magkakasumpaan na kayo ng for better or for worse. Till death do us part, ikakasal na. Alam niyo po, nung after nung Tony Talks, nung napanood na namin sa TV, doon ako naiyak ng sobra. Kasi grabe, doon ko na-realize yung mga pinagdaanan namin as mag-boyfriend-girlfriend nung time na yun. Kasi nung time na nilalaban namin yung kaso, das malayo yung minumotor. Motor lang gamit namin nung time na yun. Wala pa tayong sasakyan ng Di ba, Love? May sasakyan na si Tamang yan. Yun, wala, motor lang kami nun. Tapos pag nakakaramdam ako ng antok, para lang ilaban yung kaso, pabalik-balik kami doon sa parang... Okay, yung kaso is dun sa nag-upload? Sa nagpakalat. Nagpakalat. So, Okay. Ikaw pala ang nag-upload. Nakalimutan. Oo, nagpakalat. Ikaw nga pala ang nag-upload. Gumawa ng sariling skandal. Yung nagpakalat pala ang dinimanda. Kamusta yung kaso na yun? Ay, nung time na yun, parang napagod na kami. Napagod na po kami, bahala sabi namin, ay parang nag-aaksaya na lang kami ng oras. Sige, ipagbayan na lang natin kay Lord. Oo. Hinayaan na lang namin na mag-heal yung mga sarili namin. Sa kanya, lalo sa kanya. O paano? Nag-heal? After talaga ng Tony Talks. As in. Hindi na. Bakit? Paano? Di ba po, hindi man ako nag-explain. Kasi, wow. Yung first time mo nga naikwento yun. Opo, di ba parang ayaw kong magsalita kasi lagi nilang nasabi, huwag ka kasi magsasalita. nung nag-usap din tayo, sabi mo, ba't naman ako magsasalita? Hindi man ako artista. Oo, yun pong nasabi ko na. ganun. So, hindi ako magsasalita. Tapos, nung after nga po, sabi ko si Lord na yung bahala, biglang nag-contact ng Tony Talks. Tapos, hindi ko alam paano i-explain nga sa tao nung ako lang. Tapos, sabi ko, sige, yung
magpapa-interview. Siya nag-push niyan eh. Sige na, yung magpa-interview Baka ka way kay na yun Miss Tony. para i-explain mo yung sarili mo in a good way Mm-mm. na mas maintindihan ka ng tao. Tapos after po nung Tony Talks, grabe yung love ng mga tao. Hindi ko talaga in-expect yun kasi kala ko ay katapusan. nung journey niya. Opo, parang feeling ko hindi pa rin nila maiintindihan kasi feeling ko sarado yung tenga na nila kasi kung ano yung nakita nila, yun na yung paniniwalaan nila. Oo. Pero grabe yung mga comment no, na mga naiyak pa daw sila, na-inspire sila, ganyan-ganyan. Tapos after pa nga nun, ang dami nagme-message sa akin ng mga same, ano pong ginawa niyo para malampasan? Kasi ngayon, ganun din yung situation ko sa'yo. Ay, parang biglang ako na yung takbuhan. Alam mo, ang ganda, siguro yun yung power ng sinishare mo, yung struggles na pinagdaanan mo, tapos nalampasan mo. Kasi pag may nakapanood na tao na ganun din ang pinagdadaanan, pwede nilang sabihin sa sarili nila na kung nakaya ni Mercedes, malampasan yun. Kakayanin ko din. Pero ikaw din, nasubo ka din kasi magpapari ka pala. At tapos ngayon mag-aasawa. Paano ba nangyari doon? Magpapari ka talaga? Nasa loob ako ng seminary nung nakilala ko siya. Parang lumabas lang ako noon kasi pandemic. Pinag-partner lang naman kami. Wala naman talaga kaming means para ligawan siya or Oo, kasi magpaligo siya. nagsiseminaryo ka nga. Mm. Pero nagandahan ka na sa kanya, na-attract ka na. Sobra. Lalo ngayon, as Dimples Romana na siya. Ang datingan. Napukaw na kagad yung iyong damdamin. Oo, pero hindi yung parang gusto ko siya maging girlfriend, gusto ko siya close. Hindi, kasi ang taas-taas ang tingin ko sa kanya. Parang ang imposibleng maging close kami. Kung siguro magiging close kami niya, siguro kuya niya ako, tapos siya parang guide ko lang siya, ganun. Paano kayo naging close? Kasi, gumanap kami as Jose at Maria. Pero pinortray namin yung panganganak. Yung Mary and Joseph ni Yeah. Jesus Christ, nativity. Okay. Ang paniniwala nun dun sa simbahan, kung sino yung pagpapartneran dyan, after nyan magkakatuluyan. Parang laging ganon. So kami parang, Oo. kailangan ituloy ito. Tapos alam niyo ba, nag-uusap kami during practice. Kwento, as kuya niya ako lagi ha, as kuya niya ako siya. Wala pang maano na mga walang feelings. Wala po talaga. Kasi siya ang concentration niya magpapare. Opo. Ikaw as kamangyan. Oo, gano'n. Yan. Nagano siya, nagkukwento about siya sa love life niya. Ako nagkukwento about ng buhay ko sa seminary. Sabi ko sa kanya, ang hirap mo palang mahalin, parang gano'n. Kasi, Yung siguro hindi pa totally ka-priority ang relationship nung before kasi nag-aaral pa siya. Parang mga gano'n. So parang laging may gano'n. Kaya sabi ko, nag-promise kami noon sa loob ng simbahan. Sabi ko sa kanya, sige ha, ganito na lang. Yung susunod mong mamahalin, yun na dapat yung last mo. Not knowing na yun. May balak pala to. Talaga naman. Nagka-promisean pa sa Ayaw soon-to-be pare. Yung pala soon-to-be husband. Ayun, sige lang. Pero hindi mo talaga matatakasan ng destiny. Baka yun talaga ang destiny. Nung nakilala mo siya, alam mo magpapari siya. Opo, kasi ang tingin ko kapag seminarista, parang diretso pagpapara. Na yun yung thinking, di ba? Akala niya. Oo. Possible pala silang Hindi matuloy. may love pala na hindi pala matuloy. Tapos ayun na. Nagtuloy, parang Chat-chat. close muna kami, getting to know each other. Parang gano'n. Nagkagusto ka na rin sa kanya nung na-meet mo siya? Hindi po. Hindi namin type ang isa't isa. Wala talaga. So, paano yung nag-shift na, okay, hindi ko na itutuloy itong pagpapare. Gusto ko palang mag-asawa. Or gusto ko palang I-push yung relationship. magka-relationship kay Mercedes. Yung bumalik ako sa seminary na hindi 100% yung tinatanong ko lagi yung sarili ko kung desidido ba talaga ako, kung ito ba talaga yung gusto ko, kung masaya ba talaga ako dun sa magiging mangyayari sa buhay ko, sa amin mismo. Grabe yung mga pagninilay ko, yung mga pinagdaanan. Hindi niya alam yun. Kasi hindi ko naman pinapaalam sa kanya na nagde-decide ako. Siya, lagi lang siya nag-iintay. Pero hindi niya ako pinupush na lumabas ka, walang ganun. So hindi agad ako lumabas ng seminary. Tinuloy ko muna yung parang third year ata ako nun. So, tinuloy mo pa. Pero magkaibigan pa rin kayo nung time na May yun. contact kami nun. May feelings na. Parang may konti meron na. Pero Naglalaro before. ng tagu-taguan. Oo, pero hindi pa kami nun. Naglaro ng tagu-taguan ng feelings nung mga yun. time na yon. Oo. Talaga magpapare, hindi maamin. Okay. Ang hirap pati ilabas. Yes, syempre. Natatakot ako sa judgment. Natatakot din ako sa judgment niya. Parehas kami
may multo nung time na parang ganun. Na siya, sa vlogger na kilala, single, ako nasa loob ng seminary. Hindi namin alam kung paano i-out. Pero nakikita kami magkasama, ganyan. Pero hindi yung talagang labas na labas sa social media. May scandal na nun? Wala pa. Wala pa po. Wala pa. Wala pa. As in talagang nung... Nagsisimula pa lang siya sa pag-vlog nung nakilala ko siya. So, nung may scandal, pero kayo na nun, di ba? Opo, kami na nun. Lumipas na ng isang taon nun. Oo. Ko na nun, nakagraduate na ng Nakagraduate na college. kami ng college. So parang Nasa labas na ako ng seminary. nag-decide lang kami na samahan mo na rin ako sa pagbablog. Tapos nung time na yun, parang dun pa lang parang medyo nagiging okay yung career. Kasi parang ay, hindi, wala nga akong focus sa pagbablog. Parang kung kailan ko lang gusto, siya ako mag-upload siya. Parang nag-act na siya as manager. As manager, mag-upload ka. Siya na kasi yung kausap ng mga brands. As ano na siya, as a Opo. supportive Boyfriend boyfriend. na ano? po. Tapos biglang, kung kailan parang nagiging okay na yung career, siya ka, biglang may ganon. Susubukin ka talaga no, sa simula. Di ba nagkaroon ng parang judgment dun sa mga tao nung nalamang umalis ka sa seminary tapos naging girlfriend mo si Mercedes? Nagkaroon ba ng ganun? May ganon. Talagang normal po yun. Kasi syempre, pinagdadasal nila ako na parang gusto din niya ako magtuloy-tuloy kasi kukunti na lang talaga yung pinagkakalooban ng biyaya ng pagiging pare. So ako may chance, pero na-miss ko yung chance na yun kasi nga nakilala ko siya din. Nung nakakatanggap ako ng judgment ng ganon, okay lang kasi bago ako lumabas, firm na yung decision ko na hindi na talaga ako tutuloy. So kahit ano pa yung marinig ko, kaya kong tanggapin at masaya ako sa naging decision ko. Calling yan talaga eh. Opo, calling talaga Calling yan. Meron talagang tinawag para siya. dyan. Para dyan. Tapos meron naman na itatry. Tapos kung ano talaga yung laman ng puso mo, at the end, yun talaga kung ano yung nasa puso mo. Eh. So, na-in love ka na sa kanya, kaya hindi mo na tinuloy yung pagpapare. Factor yun. As a supportive partner ka naman Yes dun sa po. journey niya sa pag-vlog. Doon ako nakatanggap ng judgment. Ano sinasabi nila sa'yo? Kasi syempre parang hindi na nga nagtuloy. Tapos parang ang pangarap sa kanya, parang Magtuturo sana. magtuturo sana siya, magiging teacher. Pero parang diretso agad ng tutulungan ako. Nung nailabas siya, parang habol lang daw ay pera. Sa kanya. Ganun po. Pero hindi sila aware na wala naman akong pera nung nagkakilala kami. Parang naging okay nga yung career ko nung nandyan na siya. Paano niyo hinandle yun? Yung hinuhusgahan yung relationship ninyo. Lalo na hinuhusgahan yung partner mo. Masakit yun kapag alam mo yung totoo, tapos hindi mo mapagtanggol kasi naniniwala na sila dun sa panghuhusga ng iba. Di ba? Naiyak-iyak siya nun sa akin. Oo. Parang kahit anong sabihin ko, hindi naman yung totoo. Hindi ko naman yung naparamdam Nasasaktan sa'yo. pa rin talaga ako. Nasasaktan pa rin siya. Alam niyo yung ginawa niya, kahit sabihin ko na hindi, okay lang yun. Hindi naman yung totoo. Ang ginawa niya, pinasok niya rin ang social media. Oo. Para hindi na Pinasok na, nag-video-video siya, nag-affiliate siya. Kahit nasabi ko sa kanya na, itong kita dito, atin to. Parang ganon. Ayaw pa rin niyang pumayag eh. Gusto niya meron siyang Sa kanya. sarili pa rin. So, Masishare. nag-work pa rin siya ng kanya. Kasi yung pag-work naman niya sa akin na, kunyari may na-deal na brands, wala naman siyang commission dun eh. Wala talaga. As in talagang pure lang yung pag-help niya sa akin. Parang naniniwala ko kasi ang laki na ng bahay mo tapos may 2 gasoline station ka na talagang naipundar after nating mag-usap. Grabe na talaga ang mga pangyayari. Grabe na talaga ang pag-level up. Thank you, Lord. Dahil din po yun sa kanya. Yun po. Siya din po ang nag-push nun. Dapat yung, hindi habang buhay nasa social media. So, dapat may business. Tapos nung parang nagiging okay, magpatayo na ng bahay. Para after na... At hindi bahay ang pinapatayo. Ay, hindi. Mansyon! Nakita ko. Sabi ko, pati nga ng bahay ka mga mansyon pala sa gitna ng bukid. Gitna ng bukid, Grabe naman. Pero alam mo, sa lahat ng nakausap ko na nagkaroon ng magandang takbo sa buhay, lalo na sa babae, napaka-importante kapag tamang tao ang kasama mo. Kasi nagle-level up ang blessing, nagle-level up yung relationship, nagle-level up as a woman. Tingnan mo naman, kamangyan. Akala ko talaga si Dimples nung binuksan ko yung pinto. Sobra-sobra na talagang upgrade na talagang Thank you. nangyari. Naalagaan. Ay, nalagaan Pag nasa tamang tao, nag-glow at talagang paganda ng paganda. Ay, Bakit kang ganyan? Mamaya yan. Alam ko na ang theme song nyo, The Wind Beneath My Wings. Kaya nakakalipad kasi siya talaga ang nagpupush sa'yo. Bakit napagdesisyonan mo, Julius, na
gusto ko na mag-propose at pakakasalan ko na si Mercedes? Unang-una sigurado na ako, syempre. Ayun, Mm, sigurado na. 100%. Pinagnilayan. Okay. Oo. Pinagnilayan, pinagdasalan. Oh, Siya talaga ang gusto niya maaga magpakasal. Opo, Ah, gusto ikaw ko sabi kasi, ngayon. gusto ko yung maraming anak. Oo, gusto niya. Ilan ang anak gusto mo? Gusto ko mga 7. 7. Gusto niya. Yung katawan mo, gusto mo 7? Opo. Oo. Gusto ko lang po, pero kung ano yung ibigay ni Lord, syempre. So, after nyo magpakasal, gusto mo na magkaanak right away? 26, 27? Oo, siguro mga 27 ka naman. 27. Okay, tatanungin kita, bakit si Mercedes ang the one? May checklist ako before, di ba? May check. Oo. May checklist. Pasok siya lahat. Sure naman ang mga checklist. Okay. Family-oriented siya. Family-oriented, yes. Tapos, Yun maganda. lang. Maganda. Lalo Salamat. ngayon. Lalo ngayon, ubod ng ganda. Tapos ano siya, God-centered din siya. God save. So gusto ko yung makakasama ko habang buhay. Kasama ko maglingkod sa Diyos, kasama ko sa simbahan, pag sumisimba. Nakita ko yun sa kanya. Oh, marami pang iba. Tapos same vibes kami talaga. Nung nakilala kami, parang hindi boring yung araw-araw na pag kami kausap, di ba? Kaya nanligaw yung pinahirapan ko din talaga yan. Oh? Oo. Nanligaw siya sa family. Oo, kasi ano po, hindi magiging official yung panliligaw ko sa kanya hanggat hindi ako nakakapaalam sa parents niya. Kailangan puntahan ko siya sa kanilang bahay. I love it. Dalagang Pilipina. Opo. Opo, para talagang dalagang Pilipino siya. Pinupuntahan ko siya sa kanila. Pangarap ko kasi po yun, yung parang paghihirapan muna ng lalaki. Tapos parang, Yung mga babaeng pinaghihirapan, Opo, yun yung- ang pinapakasalan. Opo, yes! Opo, tapos, kasi si nanay, inakwento niya paano nanligaw si tatay. So parang ako, bata pa lang, lagi na yung ganito si tatay mo, nanligaw sa akin, ganyan, ganyan. Ganun ginawa. Opo, so sabi ko parang, ay, dapat ganun din ako pag liligawan ako ng lalaki. Yun. Alam mo, totoo yan. Ganyan din ang mami ko. Sinabi din niya sa akin, ganito ginawa sa akin. So ako, ang hinahanap kong standard, dapat ganito din ang magawa. yan. Dapat ganito. So alam mo na, pag may anak ka, Kaya nga Ganun sabi din ko, ang sasabihin excited mo. na akong ikwento sa mga magiging anak namin na ganito ka patay na patay ang ama niya sa akin. ayan, dapat ganon. Pati mga kapatid, niligawan ko din. Parang, Pati mga kapatid mo? Opo. kaya ngayon, grabe yung relationship ng family niya sa akin. Parang ano na talaga siya, member na talaga siya ng family. Parang as in anak na sila nila nanay, nila tatay. Tatay. Oo. Kasi syempre yung pagpapaalam pa lang naman ligaw kay tatay, sign ng respect yun eh. Yes. So parang si tatay, Blessing. proud na proud siya na ganun yung ginawa sa kanya ni Julius. So hanggang ngayon, talagang grabe, sobrang solid nila. Ramdam ko yung love ng family niya sa akin sobra. Nagpalasing talaga ako. Ano yung nagpalasing? Bakit naman nagpalasing? Ano yung parang, nangyari? di ba po, may ako nanliligaw sa kanya. Hindi yun magiging official kung hindi ako makapagpaalam kay tatay. Hindi available lang si tatay. Diyan ko pa nakainuman si tatay. Kaya, Nag-inuman muna sabi bago ko, magpapaalaman na. Iyakagin mo si tatay mag-inuman. Oh, Doon po mag-inuman ako. kayo. Tapos, nag-inom kami tatay. Nung lasing na si tatay, liligawan ko po, anak. Oo, ganun nangyari. Tapos, Ang ending siya kasi yung nalasing. So sabi ni tatay, pwede ka namang magpaalam ng hindi ako Lasing. alasingin eh. Hinatid siya ni tatay pa uwi sa kanila. Okay. Nakakaya. So nagbanding kayo. So, kailan na ang kasal? This year? Next year? Ngayon pong year, yung April. po. Yes, huwag po kayo mawawala dun, Nina. Kahinang po. Diyos ko, pangilang ninang ko, pangalawa ko na to. Okay, wait. April kayo ikakasal dahil April siya na-propose? Yes, April. So, sakto 1 year. Opo, saktong 1 year. Saktong 1 year. Bago pa po siya nun mag-propose, bigla ko siyang tinanong ng, may na-imagine ka na ba paano ka magpo-propose sa akin? Sabi niya, syempre meron na. Tapos Sunday po kasi yun nung April 13. Sabi ko kasi sa kanya, hindi ako magsusuot ng ring pag hindi galing sa kanya. Nung magpo-propose na siya nun, magsisimba, bigla nagsuot ako ng ibang ring. Tapos sabi ko, Jules, may ring ako. Bigla ako nagganon. Tapos sabi niya, ba't ka magsusuot ng ring? Eh, sabi mo, yung ring ko lang ang susuotin mo. Tapos after ilang hours lang, nag-propose na siya. Yun po. Tapos nagloko-loko ka pa. Naramdaman mo ba yun? Magpa-propose? Hindi po, nag-joke lang talaga ako. Kasi nung nag-propose pa siya. Kinakapa niya lahat ako. Kinakapa ko siya, baka may ring. Ang ganda kasi nung view. Bundok So kasi sabi ko, siya. baka may... Saan mo tinago yung ring?
yung talagang plano ko, pag ako nag-propose sa kanya, hindi magagaling sa akin yung ring. Yung ring magagaling sa tatay niya as a sign of respect na pa yung tatay niya. Parang ganun. Hindi ko na kinakaya. Sa Oo. tatay galing yung ring! Opo. Si tatay ang po may dala ng nag-abot. ring. Nag-abot ng ring. Nag-abot ng ring. Doon ako naiyak. Sobrang iyak ko. Tapos totoo pala yun, yung parang wala ka nang pakialam sa itsura Sa ng... pelikula? Opo, wala ka nang pakialam sa itsura ng ring, wala ka nang pakialam sa view, wala ka nang pakialam sa mga taong nakapaligid sa'yo. Ang nakikita ko lang siya. Tapos yung speech niya, hindi ko na rin naririnig. Ang nasa isip, Totoo yan. nakafocus na lang ako sa kanya. Tapos ang isip ko na lang nun, oh my God, totoo ba mag-aasawa na ako? Yun, Totoo yan. Kasi ako din, naalala ko, ang narinig ko lang, will you marry me? will you marry me na Wala, lang? hindi ko na narinig yung mga unang sinabi. Opo. Wala Kasi di ba pag nakaluhod na parang, Nakaganon ka na lang. hindi mo na naiintindihan sinasabi, tapos ang hiintay mo na lang yung ending. Opo. Will you Will marry you marry me? me? So, nung narinig mo yun, Parang hindi ko ba, yes, yun. pagka yes, Nagmano siya nun kay tatay. Yes, sir. Tapos sabi ko, totoo na talaga to. Pero ang hindi namin alam, habang nag-speech pala siya, umalis pala si tatay. Tapos kunyari may inayos, pero naiyak si tatay. ang nakikita na ng tatay mo during that time, hindi yung kamangyan ngayon. Bumalik siguro siya yung 1-year-old ka, 2-year-old ka, kaya hindi niya makita. Kasi, mag-aasawa na siya, parang 1-year-old lang dati to parang bunso lang dati to Ako nga rin naiiyak kasi naisip ko, yun ang sinabi ng, okay, umiyak na lang tayo. Umiyak na lang tayo. Ano? Ayoko na. Kaya umalis tatay mo. Pero ako humanga ako kay Julius. Bihira na yung ganyan lalaki na ang nililigawan pamilya. So, kung i-describe mo yung journey ng love story nyo, paano? Anong masasabi mo? Mahirap pero worth it siya. Pero hindi talaga siya yung, parang sabi namin, yung problemang hinarap namin, parang hindi siya yung normal na nararanasan ng nasa relasyon. So siguro, way yun ni Lord para mas maging strong kami. May mga times kasi na parang hindi na mag-work yung relationship para mag-break na kami. May mga ganun, may saulian na nga ng Oo, kasi sing-sing. nauli ko pa ang May ganun. ring. Ay, ganyan. Ganyan talaga mga babae. Kaya ang ginagawa ko noon, bumabalik na lang ako dun sa hiningi ko tong babae na to. Sorry ako kasi hiningi ko to hindi pwedeng mawala. Parang ganun. Tapos may mga time na sobrang hirap na, di ba? Parang wala na talagang pag-asa yung relasyon natin. Na parang ayaw mo. Ang ginawa ko, pumasok ang kwarto, naiyak ko siya mag-pray. Pray tayo. Sabi ko, Lord, ganyan. Ito yung babae na hiniling ko. Alam ko siya yung ano. Sabi ko, ingatan ko siya sa'yo. Gusto kong tuparin yung pangarap. Hiningi ko sa'yo. Pinangako ko sa'yo. After nung prayer natin, Nag-iyakan. iyakan kami sobra. Mahal na ulit namin sa tita. Pero sabi ko, sorry, I love you. Bahala nun. Matapos magsilian ng ring. Alam mo, ang lakas talaga ng nagagawa ng prayer sa Iba talaga parang biglang Sabi ko nawala sa na yung inyo. galit ko. Parang mahal na mahal ko na ulit siya. Alam mo, talagang yung pinapakasalan yung lalaking lagi kang nilalaban. Di ba? Kasi pag hindi ka na hinabol, oy, Ay, totoo. nagjo-joke lang naman ako. Bakit naman umalis talaga? Julius is the one. Yung laging bumabalik at bumabalik, yun ang talagang para sa'yo. God's grace po talaga to. Blessing. Okay, so, tapusin natin sa pick a card. Pili. Okay. Tapos sasagutin yung dalawa. Okay. 10,000. What's one thing you wish someone had told you about love? Sana pala yung love is full of adjustments. Grabe. Ito ako nung lumaki ako Hindi pala dapat ganito sa pag may kasama ka na. Pag may girlfriend ka na, pag may partner ka na, hindi pala dapat ganito. Hindi na ako isa dapat. Like ko na siyang kinukonsider. Ganun. Sana lahat nasasabihan ng ganun. Para hindi yung pag nakita ng parang ayoko yung ganitong setup, hiwalay agad. Pero kung lahat is fully advised na Mag-a-adjust ka ng Oo, malala kapag para- love, yun, ganun, tama. mag-work ang isang relationship. Ang love pala ay hindi lagi kayong masaya. Kasi parang, baka isipin kasi ng ibang tao na, kunyari, kaming dalawa, ang ganda, ang love na love nila yung isa't isa. walang Parang away. Disney movie, Happily Ever After. Oo, hindi yun yung totoo. As in, talagang marami kayong pagdadaanan na problema. And hindi laging may kilig, hindi laging may spark. Kailangan ay gagawa at gagawa kayo ng paraan para bumalik yung spark, para kiligin kayo. Hindi porket napasagot mo na, stop Tapos na. Ilalaban talaga. ang Opo, love. ilalaban na ilalaban.
So, yun. I thank you. Yes. Cheers to that. Thank you very much. Thank you po. Thank you and congratulations, Thank you Mr. po. and Mrs. Ay. This week. Hindi na lang. Lasa. Mantala na. Baka- Mercedes Mantala. Baka sunod na interview. Sis. Baka ano na yun. Buntechi na. Welcome. Welcome to the married life for the next chapter. Thank you for watching. Thank you for liking this video and thank you for subscribing. And most importantly, thank you for forwarding this video to someone who needs it.